Pinuting ko pa. Tanda sa akin yun eh. Wala pa kaya. Matkin lang. Tatay Justin. Dad. Oh, ba't dina-adjust nyo? Photosynthesis. Alam ko ba, vitamins yan. Ayan na! Ang hinihintay. I need sugar. Zero to. Regular. Tira mo agad, Boss Lua! Ay, wala pa pala. Takin po, takin. Mukha. Violet, pakitakin po yung mukha. Ay, yung uniform. Tago nyo muna yung mukha nyo. Nakainis. Start na po tayo ng ating second quarter. Ganda na laban nito. Weng. Boss Lu. Boss Lu. Binigay kay John. Binigay kay Ken. Ken Somera. Somera. Binigay kay Gwen. Lagi. Jawo. Jawo ang may tangan. Aga, aga. Jawo, tumira ng dress. No good. Nakakuha ni Boss Lua. Boy, kunin mo! Boss Lua. To John. Jump shot. Good shot by John. My guy. Alex Caso. Jawo. To number 18. Nice Dylan. Up! Yes, sir. Nice, number 25. Bawal pangasar, ang laki nun. John. Somera. Sumubok ng dress. God bless. Baldog. Umahabol. Jawo. Yes. Oy! Sa maplay. Very mangyari yun. John. Ares Gago. Binigay kay Lu. Lu, sumira ng tres. Yes, sir! Grabe. Pang-limang araw yun. $25 for 3. Yes, sir! Ganda ng Binawi. bito. 25. 15 to Lu. Dito pa ulit. Pinalik kay John. John, nagkano mapapasahan. Binigay kay Gwen. Gwen, binigay kay Ki. Romantic baboy. Ay! Tumbagan! Tan, ano ba yan, Tan? Sumalaksak. Hinagis si number 25. Ayan, bantayan. Ang ganda ng matchup. 20 for 3. No good. Nakakuha ni Ken. Ken. Oy, ayot! Tatabek. Di Jawo. Tristan, konting tigas. Ay, Kulang ng Yung chicken ikaw mo. joy ah. John. Nagkakanap ng papasahan ni kay Ken. Somera. Hinagis. Tatabek. Pangit ng Save ball. pasa. Bad pass by Somera. John, score po natin may 5 minutes all. 5 all. Tristan, jump shot. No good. Nakakuha ni number 18. Nabigay kay Jowo. Jowo. 218 pumege. Pinabati. Ang ganda ng kita kay number 12. Yes, sir. Basket counted by Espiritu. Ken, binabalik ang dalawa. Pinalik kay John. John. To Lu. To Tristan. Nakabigan. Espiritu. Nagmamadali. Nabol ni Gwen. Jawo. Kumaldag. Nice pick. Oy! Sablay oh. Nagpapakagat pa yung Jawo. John, nagmamadali. Ilagay si Tristan. Tristan, bumeke. Umikot. Ang daming nangyari. Sabi nangyari pero di na yun. 18. Espiritu. Kumaldag. Powder move by Espiritu. Hindi ako yung yes. Somera. September 25. Ay, wala pa po. 5 minutes. Yes, sir. No good. Nakuha ni sir. Jawo, kita nga. Hanggang third quarter po. Espiritu sa salaksak. Foul. Number 7. Ken Somera.
tirador ng single mo. Huwag ka nang kumamot dyan. Lagyan, technical, nag-i-reklamo. Ireklamo ka ba? Ang ina ka ba? No good by Espiritu. Last draw. Yes, sir. 5 na ang kalamangan ng Green Team. John, Tulu. Bigay kay Gwen. Gwen, sumalaksak. Umikot. Traveling violation si Gwen. Jawo, nagmamadali. Jawo. 220, kumake. Number 25. 3 points. Grabe naman yun, sir. Walang ganun si Kaya Init eh. Oh, sorry. Uy, grabe. Ay, sorry boss. Trash talk yun. Tumira, hindi pasag yung prasa. Get it! Ayun o. Get Tumira ng Comera. tres. No good. Nako, niluwa. Ano ako bumito, hindi pa pasag. Gwen, Ay naman, ayaw nag-reset. mo maayos eh. Foul. Espiritu. Steroids muna nga daw yan. First Steroids personal muna. foul. Yun lang yung malaki. First Aro, team foul ball. para sa team. 5 minutes and 55 seconds ang nalalagay. Oras. Mandatory sub na po tayo mga tol. Pwede na. Mandatory sub. Ayaw pa maayos si Joe. Tan. Sabay kami sa upo, eh. Tatlo tayo sa upo. Oy, Bong, bilisan mo, Bong. Basta na. Hindi maayos yung tayo. Lang point guard. Number 7 to 11. Tumira ng 3. No good. Ang laki ng number 6. Natabigan. Kala ko si Aldrich. Natabig. Nakakuha ni Josh. Oy, nakalo. Aray ko po. Ano nga yan? Gemwell. Kam. Come. Parang bastos yung mabili ka mo. CUM. First throw by Kam. Ano na? Yes, sir. Yun talaga yung parehas. Second throw by Jimwell. No good. Small ball ang violet natin, mga kaibigan. Small boy. Number 10 for 3. No good. Nako ni Jimwell. Pinagis, natabigan. Berto ang may tangan. Berto, dire-diretso. Ang ganda ng swing ni Jimwell. Tumalaksak. Binalik. Berto, no good. Nako ulit ni Din. No good. Basag yung fiberglass sa inyo. Tulong natin yung ring mamaya, ha? Number 7. To number 10 for 3. Yes, no good. Tira mo na. Nako ni Bingol. Like na yan, JC. JC dire-diretso. Mid-range foul at counted. Ay, JC. Jordan Clarkson. Foul number 11 Wala talaga. No name. and number 2. Oh, ano? 11 yung foul. No good. Naribalinan, hinagis, kamo ni number 10. Kaya ako pala po sakit sa mata. Sumera. 11 ang may bababa. 11. Nabitawan, nakuha pa rin number 7. Binabantay ni Jubal. Binalik, susubok ng 3. Oops! Simula lang. Din, ikaw din. Nangyari? Kapilok. Tapilok? Malog. Nangyari, sir? Malog doon. Number 7.
Pakitanggal po yung mga higaw natin ha. Ano ka tuhod? Pakitanggal po yung mga accessories, higaw, bulitas, ganun. Rosario. Rosario. Tira mo na, Bert. Berto. Caballero. To Dean. Wag. Dean! Power move by Dean! Galit. Kakain na! Inagis yung kanin. 11. 3 minutes and 26 seconds. 7. 3 points lang pala. Rosas! Yes, sir! Siyamang kalamangan. 10-19 with 3 minutes and 9 seconds remaining in our first quarter. Come. To Bingol. To Berto. No good. Rebound by number 9. The nervous kid. 11. Naghahanap ang mapasahan. 11. Binigay kay number 7. Rosas. Tusubong ng 3. No good. Naribo ni JC. JC naghahanap ng mapasahan. JC pa rin. Natabigan. Same ball. JC. To Bert. Natabigan din. Natabig ulit. Nako pa rin. Up. Foul. Holding. Foul. Caballero. 38. First personal foul. Second team foul na. Anong pangalan yan? Reverence. Kabila. Number 10. Titira ng 3. No good. Naribo ni Dean. Dean. Naghanap ng papasahan. Binigay kay JC. JC nagbababa. JC. Binigay kay Jumuel. Nagkailangan pa. Jumuel bumake. Tumira ng 3. No good. Naribo ni... Nagkatabigan. Up. 9. Nakakuha. Binigay kay 11. 11 nagmamadali. Madudulas pa. 11. Easy lang daw. Easy lang daw, sabi ni Sir. 11. Nasty ni Dean, hindi. Nakuha ni Rosas. 10. Yung number 11. Nasalaksak. Jump shot. No good. Tinabeg ni Dean. Ang ganda ng tabeg na ako, Jimwell. Dean, dire-diretso, tumalaksak. Oh, nice foul. Foul. Number 3. First personal foul. Takas din sa liga. Warning to penalty. Nice, Rosete. Uy, nilabas na yung ano, kumuhok. First throw. Yes, sir. Basket counted. Second throw. No good. Nakakuha ni, natabik. 10, 7 to 11. 7-11. Foul. Josh. Briones. Billy Josh. First personal foul. First throw. Yes, sir. Balik sa siyam ang kalamangan ng green. 1 minute and 20 seconds na lang ang nalalabay sa ating first quarter. Second throw. No good. JC nagmamadali. Hinagis ni Dean. Nabitawan. Pwede hawakan yun. Ba't hindi ginawa? 11 to 7. 7 to 11. 11 ang nagpakangan. Binigay kay number 9. Number 9, ang ganda ng jump shot using the board, but no good. Nakakuha ni Berto. Nakakuha ni number 9. Nagano mapapasahan. Natabig ni JC. Nakakuha ni Cam. Oh. Violet ball. Referee's decision. Cam. Cam may tangan ng bola. Nagano mapapasahan ni Josh. Binigay kay Dean. Kumeke. Binigay pa. Nakuha yung ulit. 32 seconds. Dean! Wala! Number 3 ang nagbabawa ng bola. Number 3. 18 seconds na lang po ang nalalabi. With a 10 second shot clock. 11 for 3 points.
No good. Nakuha ni Gamgam. 9 seconds. 7 seconds. 5 seconds. Abraham. Nakuha ni Jimuel. No good. Basket counter by Jimuel. End of our first quarter. 7 lang lamang ng break. Mainit mga teammate mo ah. Siyempre, yun na. Lumalabas yung mga mantika eh. Tama eh. Ang mga ano yun, na-hype na tuloy. Lumalabas yung mga cheese sauce. Bungal mo bubungal sila. Tsaka yun, zero. Ang lumit mo kumakain ka ba? Start na po tayo ng second quarter. Ngayon, dyan pala si Bugoy na Koy-Koy. Si Tristan. Dati ayaw niya sa akin. Tatlong wipe, what a life, batakbo, magpo-apply. By Tristan Gonzalez. By Tristan Gonzalez. Start na po tayo ng second quarter. 41. Ang laki rin ng bumalik. Diyos ko po, Rudy. Nakakuha ni Bongol. Bongol. Paso Ilardo. Ilardo binigay kay Bongol. Binalik kay Somera. Susunod ng tres. Somera! Tapos. Nariwan ni number 19. Nagmamadali. 19. Dire-diretso. Ang ganda ng feed, but no good. Nariwan ni Bongol. Bongol. Nagbababa. Bongol na rin. Bongol. Fake player. Naghahanap. Tinagis si Somera. Somera. Drive Ken! Bongol. Binigay kay Ilardo. Tumira ng dos. No good. Nagmamadali. Pinababa. Pinasa. Si 14. Katabi ka na Ilardo. Tristan. Tristan pa rin. Senior. No good. Sayang. Ilardo. Jumam shot. Binigay kay Somera. Wala pa rin. Siya pa rin. Somera. I am Somera. Stats padding. Sino yan? 31. First personal foul. First team foul. Somera, first throw. Wala. Nagaluto siguro ito kagabi. Gago. Uy. Lord. Second try. Wala talaga. Nagaluto talaga ito. Same ball. Nice D by Bongol. Yung higaw, pakitanggal. Pag napigtal yung tenga nyo, bahala kayo. Pati ba yung bulita, sabi ni Josh? Bisa na mag-inbound. Somera. Malakas. Kawawa yung fiberglass sa'yo. Nariwan ni number 31. 31. Pinigay to 41. Back to 41. Number 5. Ayun na. 19 mo make. Hinagis. Tatabik. Nakuha ni Ilardo. Foul. Number 19. First personal foul. Second team foul tayo, idol. Ilardo. Tukin. Susubok ulit. Sumalaksak na. Ayun na. Nabitawan lang. Number 19. Paano mga ipo ko nabitawan? Nakuha ni Tristan. Hindi pala. Nakuha ng kalaban. 41. Nagkano ba mabasahan binigay kay Kobe? No good. 15. Pongol. Pongol. Pongol pa din. Pongol binigay ng Big Gwen. Ilardo to Tristan. Sumalaksak. Binigay kay Somera. Nabitawan. Number 19. Nasalaksak ba? Binigay. Oh! No good. 19 follow through. Basket counted. Siyam ang kalamangan. Tristan. 40 under. No good. Natabik. Ilardo. Sumaksak yung Tristan. Foul. Counted.
15. First. Then 15. Meron 15, meron 15. Ilan na yun, isa pala? First personal foul. Ilado, second try, no good. Kumain ba ng mga kanina? Puro gulay. Puro gulay lang. Healthy living. No protein. Number 15 to 41. Ayan na. 31 kumaldag. Ang daming dinaanan. Foul. Taas ang kamay. Somera. Dalawa ka na. Ubusin mo na. Tatlo na lang. Hindi ko may laro pa mamaya. Pahinga ka na. 31. First throw. No good. Ayos, ayos. 31 Yan, huwag seconds. kayong magpakapagod. Okay. Bueno, rebound. Lap. Pongol. Ha? Eduardo. No. Nagagawa sila yung 19 ni Gwen. Bigay ginamit 15 to 41. Tatlo ang bantay ni 41. Sasalaksak. Nilabas ki number 19. Number 19 na tembok. Binigay ki number 15. Jumab shot. Yes, sir! Ang ganda ng release mo, manager. Pongol. Siyang pa rin ang kalamangan. Pongol. Binigay kay Lorde. Binigay kay Tristan. Yes, sir! Kobe! Good shot by Tristan Gonzalez. (41 to 19 to 41 for 3. No good. Na-rebound ni number 2. Wala. Outside. Out of bounds. Out of bounds. Pongol. 5 minutes and 44 seconds na lang nilalagay sa ating third quarter. Pongol. Ang second quarter na ulit. Sumera for 3. No good. Andy Tokens ah. 41. 41. Pass to 31. Jump shot. Masyadong malakas na rebound ni Sumera. Sumera. Sumera ang may tangan. Naghahanap ng papasahan ni Reggie Pongol. Pongol 2. Number 00. No good. Na-rebound ni Tristan. Tristan. To Gwen. Gwen sumalaksak. Bumangga. Traveling violation. Change 5 po tayo. Mandatory sub po tayo. Mandatory sub. May visa ba kayo? Tira mo na luwa. Laki. Ang lalaki. Jawo. Sarap paglaro niya. Ang puro hit. For 3. Yes, sir. Jawo. 3 points. Puro ano? Puro screen. John. Lua. Susubok ng dress. No good. Nakuha ni John. John. Jump shot. Drop pass to JC. Pinalig kay John. Dean. Jump shot. Yes, sir. Basket counted by Dean. To Jiwo. To number 25. 25 for 3. Yes, sir! May palo to. 19. Dos no, dos. Lua. Torres Gago. John. Lua. Tumira ng 3. No good. Nakakapik. Nakakuha ni Spiritu. Sige, si Jawo. Jawo nagmamadali. Jawo sumalaksak. Shooting the board. Veterans move by Jawo. Teka nga. Unique quality. John, nagmamadali. Jump shot. Yes, sir. 11 ang kalamangan. Ng Green. Pet King. Ba. Ulit, naribo ni
Tristan. Aresgado. John. Nagmamadali. Binigay kay JC. No good. Nakawali din. Wala. Na-rebound. Binigay kay Espiritu. Espiritu. Tinrapas kay Jowo. Foul. Number 15. Basket counted by Jowo. Isa pa lang yan. John, first personal foul. Lastro. Basket counted. 21-35 ang score. John, sumalaksa. Ang ganda ng drop ni Tristan. Yes, sir. Basket counted by Tristan. Nagmamadali. Jowo, nauuna. Binabantayan ni JC. No good na rin. Nasty ni Tristan. Dean, nagbabawa ng bola. 3 versus 2. Dean, dire-diretso. All the way. Ang ganda ng drop pass kay Lua. Wala. Nakawa ni John. John, jump shot. Yes, sir. Jowo. 10 ang kalamangan. 25-35. 25. Jowo. Jowo susubong ng dress. No good. Naribaw ni Tristan. Tristan to JC. John. Nagbababa. Nagmamadali. Kumalaksak. Off. Foul. Pushing foul. 12. Espiritu. Second. Personal foul. 14 foul. Aresgado. Back pass. Miscommunication. Jowo versus John. Minama. Basket counted. Basket counted. 2. Personal foul ka na. John. Extra pro. Jowo. Basket counted. John. Nasty ni Jowo. Jowo, nagmamadali. All the way na yan. 40-25 ang score in favor of Petke. JC. Binigay kay Tristan. Nabitawan ng bola. Time out? Dead ball. Galit ka ba po? Aging. Basket counted. Time out. Time out. Referee. Yari kayo sa group chat sa akin. Hoy, malmatulasan! Nilibre ako ng Tito Reg. Black ba yun? Green. Putang ina. Ganda gago, Ba't maganda. green? Wala nang ibang size. Kaubusan na ng size. Small? Pares na. So black. Hindi ako nag-green na shorts. Okay, libre lang naman. Libre niya lang din ba yan? Okay lang ito. Jowo, nagmamadali. All the way, kabitawan. Naku, mismatch na naman. Basket counted. Lua. 20 na po ang kalamangan. Bad pass. Ay. Jowo. To Espiritu natapek. Tawan Dean. Dean to John. John, jump shot. No good. Nakakuha ni JC. Natapek. Nakakuha ni John. Pumake. Wala. Jowo. Bumika. Espiritu. Traveling. Traveling yun, idol. $23 seconds. 23 seconds. Nagmamadali. 18 seconds. 18. Floater. No good. Natabig ni Lua.
5 seconds na lang po. 25. No good. Ayun, sapatos na ako. I speak. Bola. Tara. Ang Pilipinas ng NBA. Start na po tayo ng third quarter. Ayun na, ang magising-gising ako. Billy Josh. Elardo. Elardo. Oh! Traveling violation ang tinawag. Bawal na rin ba yun? Half step eh. Dalawa eh. Ang nilang Ligos. 3 points, no good. Nakakuha na si Caballero. Ba't naglaro? Hindi ba bawal na? 7. Dire-diretso. Tinagis. Nakakuha. Natabek. Same ball. Hindi sila. Lucky. 7. Nakalusot. Tinagis. Nakakuha. Nakakuha ni Gwen. Naghanap ang papasahan. Elardo nagmamadali. Elardo pa rin. Elardo. Gwen. Bumangga. Tinagis na lang. 11 sa malaksak. No goal. Nice, Nakakuha D. ni Josh. Elardo pa rin. Elardo dire-diretso. Foul. Number 10, pushing. First personal foul, first team foul. Caballero mag-inbound. Pass to Josh. Josh naghahanap. Tumira ng 3. Wala. Gwen, Babaguin! pumalo pa. Bakit mo naman pinaklo, Gwen? Namumutla na naman ng Francisco. 11 to 7. Tumira ng 3. No good. Naghahabulan sila. 10. Natabek. Referee's ball. Elorde. Tristan. Jump shot. Yay! No good. 20 ang may kanan ng bola. 20 nagmamadali. Foul. Number 13. Second personal foul. Win.
Second team foul. Sakit sa mata. First row basket counted. Yes, sir. Caballero, pass to Josh. Josh, to Caballero, to Tristan. To Elardo. Elardo sumalaksak. Jump shot. No good. Rebound by number 7. 7 nagmamadali. Ang ganda ng mapasahan. Tuloy na ng press. Pa-push. Up. Pushing foul, number 10. Second personal foul. Both team has second team foul with 7 minutes and 4 seconds remaining. Elardo. Gonzalez. Gwen. Gwen. Oh. Turnover. 11. Pinapatay ni Tristan. Sumalaksak. Wala. Nakakuha ni Josh. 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 Josh pa rin. Elardo. Naghahanap ng papasahan. Kumo-crossover. Binigay kay Caballero. Caballero. Binigay kay Gwen. Gwen sasalaksak. Foul. Sino yan? 10. 3 personal foul. Boss ang boss. Tayo nga. Tama ka, boss. Isa. No good by Gwen. Second throw. Ang basag yung fighter. Draw on board. Take care, my friend. Yung nagbibigay sa akin ng mga resistance band ko. Yun yung nagbibigay ng mga resistance band ko. Galing pang Malaysia. 10 for 3, no good. Na-rebound ni Elorde. Elorde. Nicole, Elardo, natabigan. Nakakuha ni Josh. Josh. Teardrop. No good. Number 11 to number 7 for 3. No good. Na-rebound ni Josh. Grabe ka, Josh. Caballero, nagano na kapatid. Hinagis si Elardo. Elardo, jump shot. Yes, sir. Wash. Number 10 to 7. Yes, sir. And number 7, Rosas, 3 points. Elardo. Elardo nagano ng mga binigay ni Josh. Elardo. Si Gwen. Si Gwen tumalaksak. Using the board? Yes, sir. Mandatory substitution. Nice, Gwen! Bigyan mo naman, meron ka bang extra resistant band? Pero pengi ako. Extra resistant band. Wala. Himingi pa nga ulit. Nel! Wala akong sa table. Naputol. Nel! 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 Wala akong sa Boss Nel, bola. Bola, Boss Nel. Nel, titignan niya lang. Titignan niya. Baka sa kanya doon. Hindi. Gulo mo naman, JP. para lang mamaya. Baka mamaya hindi may balik eh. Pwede na may ramen para lang. Alam ko nawawala eh. Delaying the game, commissioner. Peace. Pongol. Pongol nagadali. Pongol. Dire-diretso. Yes, sir! Ice Pongs. 11 mga lamakan. 31-50 ang score. Jimel. Tumundag. Sa akin? Foul. Number 9. First personal foul. 13 foul. 14. Kabitawan. Turnover. Referee's ball. Kabado lang. Sa EBL mo pala mga nakalaban na sa grade. Pongol na magtangan ng bola. Pongol na gano'n kapapasahan. Luwa for 3. Na-rebound ni number 3. Hinagis. Nakakuha ni Luwa. Ang ganda ng depensa mo, Luwa. Luwa. Pongol. Ken.
Susubok. Binalik kay Pongol. Pongol, binigay kay Somera. Somera. Nadudulas. Hinagis kay JC. Miscommunication. Same ball. 14 second shot clock. 14 second shot clock. Same ball. Pongol. Lua for 3. No good. Na-rebound ni Sir. Ang laki mo. Number 3. Dinidribble number 31. 3. To Bossing, 15. Nice shot by manager. May kaso yun ah. Ken Somera. Somera nagalaman pa pa sabi ni Pongol. Pongol, sumalaksak. No good. Grabe yung cam-cam, lumilipad. Anto nalisikan. Grabe tumalon yun. Parang may tahig ah. Busog ka nga ko lagi ah. Kat, nakikita yung mic mo sa akin. 41. Teardrop. No good. Naribal ni JC. Jimwell. 2 versus 1. Ken Somera. Ken Somera. Iyaw! Rin. Grabe yung hassle ng Pongol. Nakakuha pa rin yung bola. Cam-cam. Cam-cam tumira. Pongol pala. No good. Yes, sir. Pongol. Done. 4. Wait, 3 points. 3 points by Pongol. Turnover, Jimwell. What a bad pass. JC to Pongol. Pongol susubok ulit ang tres. No good. Nakuha ni Jimwell. Jimwell. Nice shot by Jimwell. 41. 41. 41 din yung ball. Naglaga pa mabasahan. Bossing, libre. Ang ganda ng kita. Silabas pa. Ohoy! Wala ba? Behind the ball by number 31. Ice pass. Ganda ng pasa nun. Pongol lang mamadali. Dinaan ang lahat. Grabe. Number 5. 41. 41. Pass to 31. Crossover rim. Nakakuha ni JC. Pongol. Isilan daw. Pongol. Binababa. JC. Somera. Susubok ng tres. God bless. Wala! Bossing. Bossing, jumam shot. No good. Foul. Pongol. Na 20 na yung tinitira mo, boss. Arms. Suspended ah. Suspended, one game. Kasi nag-post siya tungkol kay sa commissioner. Oh. Niyaya niya 1-on-1. Gago. Parang si Jimwell eh. First no basket counted. Bakit kaya mo 1-on-1 si Kuya Kainit dito? Second round. No good. Rebound by 31. Si Jonah yung nakascore na. Oo. Naka 3 points na siya eh. Paano naman talaga mayroon na naman siya, di ba? Naka 3 points na siya. Somera. Siya yung may... No good. Sa kanya pa rin. Somera pa rin. Wala talaga. Bossing. Lumayap. Yes, sir. 32 seconds remaining in our third quarter. Pongol to Somera. Kumpiyansa. Wala. Ang ganda ng pasa. Kaya lang wala rin. JC. Sobrang sa kumpiyansa. 6 seconds. Shot clock. Foul. Steam second. Isa tayo sa 14, sir. Isa tayo sa 14. Foul eh. Somera. 9 second shot clock. Nagagawan. Nakuha pa rin ni Pongol. Oh, foul. Penalty po. 41. First personal foul. Penalty.
2 shots granted to Pongol. First throw, no good. Ano yata ang sana niya? Second throw. Yes, sir. Third one. 2 seconds. Nasa palpal ni Pongol. Third quarter. Open shot na po, open shot. Game na pala. Last quarter na po tayo. John, naghahanap. Ilardo, to Sumera. Sumera, naghahanap ang mamasahan. Binigay kay John, to Pongol. Pongol, using The jump net. shot. Using the net. Using the net. Jawo. Nasa laksak. Na-steal. Sa kanya pa rin. Ang ganda ng kita. Number 25. Si Jawo. Susubok ng 3. No good. Nakuha ni Pongol. Pongol. Nagana ng papasahan. Pongol. Sa kanya pa rin. Espiritu. Pongol. Pongol. Tudin. Somera. Pang-30 tira. No good. Oy, umusta tokens? Ang ganda ng depensa. Walang malam sa depensa, Somera. Pero may mala sa tira. Pang-31 tira. Yun! Yun lang. Wala lang. Yun lang. Tira mo ulit. Somera. Pang-32 tira. No good. Ano, nababaliw. John. Yes, sir. 46-61 ang score. Nice hustle D by John. Espiritu to 25 or 3. No good. Same ball. Last touch. Pongol. Tumama. Jawo. Jawo. Tinagis. Nakuha ni Ilardo. Ilardo, idiretso mo na yan. 48-61. 23 na lang ang kalamangan. Ang 23. Ilan? 13 wala, sorry. Ayun mo. Akala ko 70 lang.